Ayan ang mga kamamshi. Bale, ayan na yung ating pinakahihintay. Dahil 3 araw akong walang coffee vending machine. Or mali. Bale, 3 araw akong 3 araw na walang operate yung aking basta. Ayan, bale, 3 araw sarado yung aking kapihan. Hindi siya. Sinasaksak ko lang kapag may bibili na may dalang baso. Ayan. O, diba? Yung ating baso, isang box. Tapos yun naman is mga flavor. Yan, dahil wala na tayong ano ba yun? Natutuwa lang tayo. Ayan, maglalagay na tayo ng baso. Excited na yan. Tapos yung gin naman is kadarating lang din kanina from grocery. Gulit yung piti malawa. So, ayan. Gulit yung piti malawa. Kaya ayan, nagbawas na tayo ng isa, nilagay na natin doon. Tapos ngayon kukuha tayo ng isang flavor kasi yung isa ko is wala nang lagay. Ayan mga kamamshi, to may bago tayo. Ayan, macchiato. Macchiato, 1, 2, 3. Ang bango niya, amoy ano siya, amoy sago. 4, 5. Ayan. 5 macchiato. Tapos ito naman chocolate. Tapos meron din pala akong kinuhang pampalamig. Ayan. 2 lang to. Tapos yung lahat na is chocolate. Maraming chocolate. Tapos yung 3-in-1. Ayan. Maraming 3-in-1 at saka chocolate. Pali 5 lang yan. 5 macchiato. Ayan guys. Ayan mga kamamshi, kung mapapansin nyo, magkahiwalay yung resibo dahil magkahiwalay ko din on order. Bali ito, ayan, in order ko to nung Webes yata or Friday. Hindi ko na maalala. Tapos ito naman is kahapon lang. Kasi sabi ko nga, or kahapon lang ba to? O kahapon lang kasi nakalimutan ko siya. Buong akala ko, may baso na akong in-order dito. Wala pala. Ito lang pala siya. Diba? Buti na lang is nakaabot pa dahil baso talaga yung pinaka-problema ko. Ayan mga kamamshi, diba? Binayaran ko rito is 685 yung baso. Tapos ito naman mga flavor is 2,644. Bale, ang total niya is 3,329. Ayan, meron tayong caramel, 5, 3-in-1, 10. Tapos yung pampalamig, ilan yan? Bendo milk. Yung chocolate, 10. Tapos yung milk chocolate ng pampalamig, 2. Deliver, ayan. Diba? Yan lang yung ating nakuha. Diba? Yan guys, thank you for watching. Nakakatuwa. Ito, maglalagay na tayo nito. Yan, diba? Ito yung hinugasan natin kanina. Ayan ba, ang linis na. Ito na yung hinugasan natin kanina. At lalagyan na natin ng flavor. Pila, wala ka naman ilong eh. Diba? Ngayon is syempre takip. Baliktad. Okay, buksan ko. Ayan siya. Diba? Kung mapapansin nyo, 2 lang yung nakalagay. Kasi nga, ito yung isa. Diyan. Diba? Nakataas pa yung ano niya. Diba? Ito yun, oh. Ito yun. Kailangan is tumapat yan. Okay. Done. Ayan na siya. At syempre, dahil may laman na to, alisin na natin siya. Magaling na siya. Wala na siyang sugat. Kasi nung una is wala tong flavor. Diba?
Ayan na. Nilagyan natin siya ng basahan. Ayan natin. Alam mo, nagulog tayo ng 5 pesos. Tapos, syempre, ito yung favorite ko. Ano siya, diba? May tapsik na agad doon, oh, diba?